Kaway-kaway sa mahilig mag-ulam ng ganito. Ayan, napakasarap at ang madaling lutuin itong ating ulam. Ayan, at nakakatakam. Tara at samahan niyo akong magluto. Magpainit lang tayo ng kawali. Ayan, at maglagay lang tayo ng konting mantika. At isasabay na natin ang sibuyas bawang sa paggisa. Ayan, at haluin lang natin. Napakasimpleng ulam na pang araw-araw. Maglagay lang tayo dito ng konting beef. Sukiyaki beef ang ginagamit ko. Ayan, at haluin lang natin. Maglagay lang tayo dito ng paminta, konting toyo, at haluin natin siya. Ayan, madali lang maluto yung ating beef sukiyaki. Pag naluto na, ilalagay na natin dito yung ating ampalaya. Inugasan ko na yung ampalaya sa asin para hindi masyadong mapait. At maglagay lang tayo ng bell pepper at oyster sauce. Ayan, ganyan lang kasimple at ganyan lang kadali yung ating ulam. Kung ikaw ay bago ka lang dito sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating napakasimpleng ulam. Ayan, napakabilis na ulam na pwede mong pang araw-araw. Hindi na pumapait yung ating ampalaya dahil naibabad na natin siya sa asin. Takpan lang natin ng mga ilang minuto. Huwag lang natin masyadong i-overcook para pag kumain tayo may crunchy pa din siya. Luto na ang ating beef with ampalaya. Maraming salamat sa panonood.